Nagkagulo na sa pastel. Nabis nila ang pastel, guys. Talagang laging trending ang pastel dito sa amin. Pink sa akin. May pa-kitchen. Nabigyan mo rin si Balong. Isa pa kaya? I love vegan. So ayan guys, good morning. And today is Sunday. Maglilinis tayo dito sa ating tindahan. Napakaraming kalat guys. Yan, kahapon pala na malengke na kami. Yan, nalinisan na rin namin yung mga karne ng manok tsaka baboy. Yan guys, tingnan nyo naman kakapal yung dahon ng acacia. Back to work na tayo bukas guys dahil ang dami nang nagchat-chat sa amin na mga estudyante. Mga ante, uwi na kayo. Miss na namin ang pastel nyo. Agpaka-asidan. Baka ang puro ba nila itlog, toyo, or sawa na dahil sa Dapat ipaalam nila sa mga classmate nila. Bukas na yung DFL. Oo nga. We're open tomorrow. Pero, pati si Andre, ipaalam niya. Oo, sinabi niya nga nandun, Ate J, kadaming katanong ng kaklase ko kung kailan daw kayo Magbukas. Sabi mo, hindi. Sa Lunes na, si Tamtam nag-kwan. Yung guys, yung ice cream na machine, sila Ate Greta na lang yung magdadala kasi nga sobrang laki nung bulky yung ice cream maker, ice cream machine. Hindi magkasya sa sasakyan. Pero hindi pa sila nakakabili. Yan, sana makabili na. Ayun guys, yung isa naming pinag-iipunan ngayon. Kasi may nakita na naman kami guys na may bago na namang nagpatayo guys. Nagdaktal guys. Ay na. Madanagan kami nga talagan. Sabi niyo, magbukas na kayo. Opo, sa nanay. Oo, kawawa yung mga bata kung saan sila. Kaya nga. Ay, tutsukan ako! Oo, yung alam mo yung magchat-chat sila ate. So nga, uwi na kayo. Miss na namin yung nyo. Ate, ito sila. Then, kasi, talagang hinahanap nila kami. Kaya, sige, sa Lunes, bonggahan natin ang bonggang-bongga. Ay, kailangan, marami nito yung kan. Chicken pastel talagang nakanda. Yan, sa Wednesday din guys, magpapakain tayo sa sa Children Daycare Center dun sa Batusingit. Yan, sponsored ni Ate Che from Canada. Sino magpunta doon? Tignan nyo ang aming kusina. Punong-puno ng gamit. Saan ka mag-sit? Sumurong, narito sa ka. Ayan mga ka-dragon, tayo'y kumain muna ng mangga. Patatapos po namin maglinis at maggayat-gayat ng mga karne para bukas. Luto na lang ng luto. Ayan, sarap naman. Nagimasan, George. Sige. Wow. Yan, galing to kay Ma'am Benita, yung aming alamang. Thank you so much po, Tita Benita. May pabaon kang alamang sa amin. Okay, ang sarap. Okay na tayo. Wow. Sarap. Merienda natin.
Meriendang naglinis. Anong oras na dyan? Alas 12 at. Magsaing pa lang sa atin, hindi na namin naharap magsaing dahil ang dami naming ginawa, ang daming nilinis, ang daming winalis. Lahat ng mga sulok-sulok nilinis lahat para bukas medyo relax lang. Pero kung hindi, talagang maghapon tayong pa. Teo, mga kamanggan na eh. Hindi makain. Ha? May kakadin. Takan lang. Linis na eh. Hindi nag-iibasan nila yan. So ayan guys, bali pauwi na kami. Yan. Pagoda ang mga ina. Para bukas Ay, medyo. konti lang yung gagawin natin. Hindi tayo magahul. Ayan guys, today is Monday. Yan, excited ang mga ladies sa ating reopening. Back to work. Ayan, kahapon guys, nag-post kami na open na kami today. Tuwang-tuwa yung mga bata. Ang daming nagko-comment. Yes, bumalik na ang mga Miss Pastel. Good morning mga ka-dragon. So ayan guys, kita-kits later dahil magluluto pa kami. Bibigyan namin yung mga loyal customer namin teacher ng chicharon. Sige ante, bira. Ne. Halay, makonyon. Ay, mayroon silang chicharon from Bulacan. Talagang 1,000. Thank you din. At dito kayo bumibili sa amin. Kain tayo guys. Yan. Tanghali magahan guys. Alas 11 na. Ngayon pa lang kami mag-agahan. Libreng chocolate. Pasalubong natin JJ. Ayan na ang mga elementary. Ang gaganda. Namiss nyo ba kami? Namiss namin kayo. Ano miss nyo? Yung milk tea o yung tusilog? Nag-comment sila ng te pasalubong, tapsilog. Taray. Nag-comment na kami. Sabi ko nag-comment ako doon. Sinabi nyo. Basta hashtag may ganun-ganun hashtag. Gaganda naman ng mga fest. Ay, mga biga! Pink sa akin. May pa keychain. Nabigyan mo rin si Balong. Lagi yan Lagi yan eh. yung mga always pa yan. Solid customer. Si Kuya hindi bigyan. Baka chocolate? Papasig ka na po ng 3 single. May tapsilog. Thank you po. Meron. Tapsilog ka. Ano akin te? Dito mo kainin ba lang? Kala ko Take out? tapsoy sa atin. Tuyogin nyo. Ay, Sir Bob na. Ayan na sila. Kami isang pastel. Hello? Nay, isang patikman na sisig nga. Ay, bayad na sa kanya yung mana. Bayad na yung tapsilog. Sila. Oy. May chicken ba? Ay, kaubos lang. Ay, mabigyan pangat mo. Ano? Ate, may kanin po? Meron. Isang nga po. Isang kanin. Isang kanin. Plastic. Thank you, Daddy. Ay, pwede. Ang dami naman ulam po. Sila daw. Hi. Ay, ano po, kanin. Ha? Kanin nga po. Kaysan ba yan, Dan? Adobo. Kaya sa kanin nga. Sa kanin po. Ah, nakatakal lang. Magkano po ang kanin? Kanin ba? Dahil sa nga rin po. Hindi na sabihin sa hindi sabihin ko naman yung ay ako May magkano sa kalahati? Kalahati? Ah, ano po? bakit hindi ka makakamba? Sino pa yung kanin? Oy, bigyan nga na. Kaya magkano kalahati na daw? Marami pa kami kaya 35. May kalahati na ba?
Ano sa inyo kalahating adobo? Ay, hindi na. Ano lang, wala na? Ano sa inyo? Siomay? Siomay ko po. First come, first serve ba? Mabuti ka. Shen! Ano? Ako te ay di mo bigyan. Isa na yung pandito. Bigyan. You're welcome. Hindi na ako makasiksik dito. Dati makasiksik ko na natas kasi. Hindi ah. Hindi siya may. Hindi pumunta dyan, yung mata pa ng laki. Ngayon lang magbili. Large po na mango shake. Cheesecake. Mango cheesecake po. Tapos, ano, tig po. Ilan? tig 29 tsaka tig 39 po. Mango cheesecake. Tapos, red velvet chocolate. Large naman. Brenda, ano pa natin sa natin? Isang maliit. Ay, tingnan naman Opo. tayo. Dalawa na pong ano, large. Dalawang large, isang Tapos po, red velvet. Ayan ako sa bata. Oo, ano kasi ito. Itong bato. Ay, medyo mo sinapin ng buwan. Ano ko sa'yo? Chicken. Ano? Ala. Ako dyan na natin. Ay, isa. Ano to? Ilang lang? Diyan na yung pan. Dalawang kanin, isang buhay. Ay, sa iyo. Six. Pwede na kaya si Kate. Wala nang Bigyan mo piso. sisigyan na. Ay, nakain natin. Saka po pastel. No. May fried chicken po kayo. Wala na, ubos na. Red velvet po. Magkano po to? 70, 35 yung kulay. May na lang. Red velvet po, 39. Ay, kanina na. Pastel nga po. Uy, yun nga muna, Ana. Chicken pastel. Yun na lang kasi. Chicken pastel po, isa. Belting nga po, red velvet, dalawa. Isang chicken pastel nga, te. Isa po. Sa isang nga, te. Sa isang nga, te. Isang ano ba, te? Large na cheesecake. Mango cheesecake. Sarang, te. Isa, te. Ba't parang napunti itong konti? Yan na naman na, oh. Marami na kayo nabigyan ng Dalawang red velvet nga, te. yung mga bili. Paano nagbili ng red? Marami nabigyan dito. Bigyan ko na dalawa. Dito daw. Sa akin po, large na ano. Mango cheesecake. Ako po, red velvet. Magkano tubig, te? Tatlo yan, ano? May tagpon na tubig, te? Isang lang, te. La, isang tubig po. Dalawa. Tubig nga po. Tubig. Apo, tag-12 lang po. Isahin ko na lang. Ate, pwede ka namin. O, ayan, sila yung nakakuha ng pasalubong. Chicken pastel tayo isa. From Vegan. Ito po, wait lang.
Still po, dalawa. Dalawa, wait lang ha. Pastel nga po. Ate, pastel pa. Lagyan mo na ng toyo po. Pa-plastic pa sayang ko. Ano ba yung bayan nila? Pa-plastic na yung dalawa. Ito may bayo nila. Pastel nga. Pastel nga po dalawa. Natungkuha sila sa keychain. Last one. I love vegan. Isa-isa lang ha. Okay, pastel na ito. Ilan? Apat na lang. Isa? Yan na, nagkagulo na sa pastel. Nabis nila ang pastel, guys. Talagang laging trending ang pastel dito sa ano. Meron pa ba? Meron pa ba? Na ano? Sabit-sabit. Meron pa ba tayo yung ano, keychain, hindi? Wala na daw. Sila daw. Maglapit sila dito. May keychain ka pa, Jay? Wala na daw, sorry. 30 lang kasi yun. Bande, gusto nyo? Sila daw ang. Bande! May... Lagyan mo muna dyan. Coke 25. Ay, balik ko na lang itong Sorry, bukas ulit. Naubos ng maaga eh. Ang dami na namin niluto, kaya lang naubos pa rin. Burger lang, isa. Wala ng pastel? Ay, lagay mo na sa bag niyo, dali. Oh, may pa t-shirt si JJ. Pero hindi yan DFL, guys. Rice meal. Kunin nyo na yan, dali. Special yung sa inyo. Dalawa po. Ay, dalawa. T-shirt, white t-shirt na may rice meal. Ha? Ayaw ma? Kunin mo na. Bigay yung kay tatay mo kung ayaw Kunin nyo. niyo na hotel sa kayo. Kay tatay mo. Bigay lang yan. Oh. Bigay lang. Tago mo na. Lagay mo na sa bag mo. Bella rice. From Bulacan. Kung ayaw nyo, bigay mo kay tatay nyo. Grabe ang init ngayon dito, mga ka-dragon. Yan. Hindi pa namin naikabit yung ano dito, trapal. Yung dalawa. Kanya-kanya pwesto. So ayan guys, mamigay tayo ng pansit, cheese stick. Yan, from Manong Nestor. Magkuha na yung gusto. Anong gusto? Anong gusto? Pansit. Ano sabihin? Ano daw sabihin? Nesto. Laksan nyo eh. Dasan nyo. Oh, dahan-dahan. Thank you, Manong Nestor. Ayan. Ikaw wala yun. Tuwing dadaan yan sila, te, walang libre. Ayan yung bata. Ayan. Say thank you. Ayan mga ka-dragon, alam nang kagagaling namin sa gastusan. Magsingil Magsingil na naman tong St. Peter namin, guys. Naku. Ganun talaga. Lagpas na nga kayo sa kwan, kamo nga eh. Punta kayo sa Judy. Due date. Dapat yun may interest na. Nabudol nyo naman si Kuya Rujay. Lahat ng tira-tira, pinaubos sa kanya. Yung itlog marami pa kasi. Ha? Yung itlog marami pa kasi ano. Pati daw yung nilagang itlog. Nagsida ka kami daw. Na, itlog? Anong inula mo kanina? Yung dilis lang lima. Ay, hindi ka Bilang na bilang eh. Ayan mga ka-dragon, bali maninimot lang kami ng ano, sili.
Ayan. Wala namang masyadong customer kaya mag-sideline kami dito. Para mayroon kami pang chili oil. Wala na siya halos, konti na lang yung bunga, yung kamatis. Halos na rin. Isa-isa na lang yung bunga niya kaya wala na tayong ma-harvest na kamatis. Magpapanibago na talaga kami. Ito may mga nahuli pa kaya lang sayang kasi wala kami makuha na ng tubig. Wala nang tubig tong kanal dito sa gilid. Ang layo naman ng tindahan namin. Kung doon kami mag-igib. Bagay meron dito ante oh. Ngayon nakababain mo. Makikuha ka kay butaw nugan. O yan na lang siya guys. Yan si Gigi naninimot din ng talong. Para meron na naman kaming pangpakbat bukas. Wala na rin bunga itong mga saging. Gusto na. Mahirap talaga pag dry season. Mahirap pagtanim. Gawa ng tubig. Walang mapagkunan. Gawin na lang kaya namin charot. Hirap nga kasi tubig. Tag-ulan yan, maganda magtanim. G? Lanta na tungkol natin Nawaning. Talagang nga kwan. Yan guys. Mayroon kaming nahanap na tubig dito sa gilid. Mayroon palang lugong dito. Diligan namin yung natitirang pwede pang pakinabangan. Kinante, awatin ko dito. Kinante. Ito. Ako yung isa. Sa akin yung isa. Pag ganitong tagaraw kasi talaga, wala lang tubig dito. Ito mga tira-tira na lang to. Itong ilog dito, itong ilog, kanal pala. Sapa. Ayan guys, uwian na naman. Tapos na naman ang aming maghapon dito sa tindahan. Alexa, close the gate.